Alright, good morning mga boss, mga kasamahan ko sa YT. So ngayon po ay Saturday. So araw ng dispiras ng bagong taon. Pero nandito tayo sa kalye, pumapasada tayo. So gusto ko lang po kayong batiin ng Happy New Year mga boss, ma'am. God bless po sa atin lahat. At sana gumanda ang channel natin. So yan lang po mga kasamahan ko. At magpalayan tayo ng ating may kapal. Maraming salamat po. At Happy New Year po sa inyo. Bye bye po.